97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan ay nagkakamali tayo sa pagkakaintindi sa kung ano talaga ang nararamdaman natin para sa isang tao. Yung akala natin pagmamahal na pero hindi pa pala. Meron din na mahal na pala natin ang isang tao pero huli na nang malaman natin dahil sobra na natin silang nasaktan na nagiging dahilan para mapagod na silang mahalin tayo. Ang kwento na maririnig natin sa araw na ito ay mula sa sulat na pinadala ni Hansel. Isang kwento na magsisimula sa buhay niya bilang isang binatang hindi marunong maging seryoso pagdating sa babae at relasyon. Para sa kanya kasi hindi pa talaga niya nakikilala ang babaeng babasag sa pagiging babaero niya. Hanggang sa magtagpo ang landas nila ni Trish. Isang dalagang hindi basta-basta. Naniniwala sa mabubulaklak na salita ng mga lalaki. At dahil doon ay matcha-challenge si Hansel na makuha ang pagmamahal at tiwala ni Trish. Ang hindi niya inaasahan noon, may malaking pagbabago na mangyayari sa oras na makuha na niya ang gusto niya. Handa ka na bang marinig ang kwento ng buhay ni Hansel? Minsan ba ay nagkamali ka na rin ng pag-intindi sa nararamdaman mo? Nangyari na ba na nasaktan mo ang isang tao dahil sa maling akala mo? Si Hansel kaya? Anong naging epekto sa kanya nang sa wakas ay mapaibig niya si Trish? Naging masaya kaya silang dalawa o nagkasakitan lamang sila ng damdamin sa bandang huli? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, karamihan sa ating mga lalaki ay dumadaan sa stage ng pagiging binata na walang ibang gusto kung hindi ang maging masaya at malaya. Hindi ko po nilalahat pero masarap naman talaga sa pakiramdam na hindi tayo nakatali sa isang babae at nagagawa natin lahat ng gusto natin. Yung tipo na pwede nating pagsabay-sabayin ang mga natitipuhan nating babae sa isang relasyon. Kahit na minsan ay masakit talaga yon sa ulo kapag nagkahulihan na. Pero hindi tayo hihinto na gawin yon hanggat hindi pa natin nakikilala ang babaeng pakiramdam natin ay magpapabago sa atin. Hello Papa Dudut, just call me Hansel. 29 years old at isang ex-certified babaero ng Marikina. Hindi naman sa proud na naging babaero ako noon. Pero nagkaroon kasi ng malaking impact ang pagiging babaero ko sa naging buhay ko noon magpahanggang sa ngayon. College pa lamang kasi ako ay madalas na akong nagkakaroon ng sabay-sabay na relasyon. Paanong sabay-sabay? Nagkakaroon lang naman ako ng 2, 3 o minsan pa ay 4 na girlfriend ng sabay-sabay. Magaling ako magtago, maglambing at mambola. Kaya naman hindi kagad nila ako nahuhuli. At kapag sawa na ako sa mga karelasyon ko ay bigla ko na lamang silang binibitawan, Papa Dudut. Oh, Hansel, ikaw pala yan. Akala ko hindi ka na darating. Medyo na traffic lang, Larry. Saka may nangyari ding aberya kanina. Anong aberya naman yan? Teka, pasok ka pala muna. Salamat pare.
upo muna tayo dito sa sofa. Sige. Ano nga pala yung sinasabi mo na aberya? Yung girlfriend ko kasi. Nakita niya kami nung isang dinidate ko sa may plaza kanina. Ano? Nagkita yung dalawang chicks mo kanina? Oo eh. Hindi ko naman kasi alam na nandun din yung girlfriend ko. Kasi ang sabi niya, may bibilin siya school supplies. Kaya ang akala ko nasa mall siya. Yung pala, sa plaza lang din siya pupunta para mamili. Ano namang sumunod na nangyari nung magkita sila? Eh di syempre nag-away yung dalawa. Untik na nga magsabunutan eh. Mabuti na pigilan mo yung dalawang yun. Buti talaga. Kasi kung hindi, baka trending na kaming tatlo ngayon sa social media. Kaya lang, ayun nga. Pagkatapos mag-walkout tong dinidate ko, nasampalaman ako ng girlfriend ko. Ex-girlfriend ko na pala. Kasi nakipag-break na rin siya kanina. Kaya naman pala namumulay ang kanang pisngi mo. Ngayon ko lang napansin. Ang sakit nga pare. Pero naisip ko na okay na rin yun. Kasi gusto ko na rin naman makipag-break sa kanya. Umahanap lang ako ng tiyempo. Grabe ka pare. 2 buwan mo palang nagiging girlfriend yun, di ba? Oo, kaya lang wala eh. Nagsawa na kaagad ako. Kailan ka ba hindi nagsawa kaagad sa isang babae? Swerte na nga na tumagal ng 3-4 na buwan ng relasyon nyo. Ang bilis mo magsawa eh. Ewan ko ba? Nag-effort naman ako na patagalin ang relasyon pero ayun, ako na talaga yung bumibitaw. Kesa mas lalo pa ako makasakit ng babae, mas okay nang hiwalayan ko na lang kaagad. Sa bagay, may punto ka naman dyan. Sa hiwalayan lang din naman mapupunta ang lahat, unahan mo na. Pero kailan ka kaya talaga magtitino? Matino naman ako ah. Mukha lang matino pero hindi talaga. Mula pa nung college tayo hanggang ngayon, wala ka pa rin sineseryosong babae. Sabi ko naman sa'yo, nag-effort talaga ako na magseryoso. Bilis ko lang talaga magsawa. Naku, sigurado ako, makakahanap ka rin talaga ng katapat mo. Sana nga, kasi gusto ko na rin talaga magseryoso. Wala lang talaga ako makita na babaeng makakapagpatino sa akin. Bakit? Kapag nakilala mo na ba siya, magtitino ka na talaga? Oo naman, yun lang naman ang hinihintay ko eh. May babaeng makapagpatino sa akin. Yung babaeng paghihirapan ko at mamahalin ko ng totoo. Nakakasawa na rin kasi maging chick boy. Hirap din kasi talaga maging gwapo. Yabang naman ito. Kapag ikaw talaga nakahanap ng sinasabi mong babae, magpapainom ako sa buong tropa natin. Kaya lang parang matagal pa yun. Makakapag-ipon pa ako. Kasi hanggang ngayon, laro pa rin ang tingin mo sa pakikipagrelasyon. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina. Hindi talaga ako proud sa pagiging babaero ko. Pero sa totoo lang ay hindi ko rin talaga mapigilan ang gawain ko na yon. Siguro kasi nakasanayan ko na yon mula noong binatilyo pa lamang ako hanggang sa nagtrabaho na ako. Mabilis din ako magsawa pagdating sa relasyon at babae. Swerte na nga na tumagal ng 4 na buwan ang relasyon ko sa mga babae. Dalawa lang din ang madalas na dahilan kung bakit natatapos ang relasyon na yon. Nagsasawa ako o kaya ay nahuhuli ako ng mga karelasyon ko na pinagsasabay-sabay ko sila. Papadudot marunong din naman akong mag-guilty. Hindi porket babaero ako ay wala na talaga akong konsensya. Hindi ko rin naman talaga ginugusto na masaktan sila. Pero ako kasi yung tipo ng lalaki na kapag gusto ko ang isang babae ay nililigawan ko kaagad. Kaya lang palagi naman nila akong sinasagot kaagad. Alam niyo yon, walang thrill masyado kasi hindi sila nagpapakipot. Hindi sa pagyayabang pero malakas kasi talaga ang datingan ko. Bukod sa gwapo ako ay maganda rin ang pangangatawang ko dahil mahilig akong mag-workout sa bahay namin, papadudot. Pare, ang sarap talagang gumawa ng lumpiang Shanghai ng mami mo. The best! Lahat naman ng mga nilulutong pagkain ni Mami, masarap para sa'yo. Tama ka dyan. Pero itong lumpiang Shanghai talaga ang pinaka-the best. Uy, pati ikaw ako nito mamaya ah. Sige, sasabihin ko kay Mami. Kasi marami naman silang ginawang Shanghai para dagdag sa handa ngayong piyesta. Lumpiang Shanghai din kasi ang palaging pinakamabilis maubos sa mga hinahanda naming pagkain. Kaya ang sabi ni Mami, mas dadamihan pa niya ang iluluto nilang ganyan ni Tita. Ayos, may pagkain na naman ako hanggang bukas. Sayang nga, di nakapunta sina mama mo dito ngayon.
Pero mag-take out ka na rin ng ibang pagkain mamaya para kina tita. Sige, salamat pare. Pare, napansin ko na wala ka yatang kasamang chika babe ngayon. Akala ko ba may dinedate ka ng bago? Meron nga, kaya lang na-turn off kagad ako eh. Bakit naman? Sobrang clingy. Hindi ko pa nga girlfriend, tinatadtad na ako ng mga text sa tawag. Baka naman tinamaan lang talaga sa'yo kaya ganon. Okay lang naman, pero parang masyadong mabilis. 1 linggo pa lang kami nagde-date. Ang lakas na kagad ng tama sa akin. Tapos ang lakas pang mag-guilt trip kapag hindi ko nire-replyan. Keso hindi na raw siya kumakain ng maayos dahil sa akin. Sana raw hindi ko na siya dinate kung iiwan ko lang din daw siya sa ere kasi nahihirapan daw siya. Tapos kung ano-ano pang kadrama ng sinasabi. Para lang talaga mag-reply ako sa kanya. Nire-replyan mo naman ba? Paminsan-minsan kapag trip ko. Pero kapag hindi siya tumigil sa pangungulit sa akin, ibablock ko na talaga ang number niya. Ibang klase ka talaga, Hansel. Palaging may expiration date yung mga babaeng dinedate mo. Sabi ko naman sa'yo, naghihintay lang din ako ng babaeng makakapagpatino sa akin. At nararamdaman ko na malapit ko na siya makilala. Sana nga pare. Nang mabawas-bawasan naman ang mga babaeng nasasaktan ng dahil sa'yo. Grabe ka naman, nasasaktan talaga? Oo, alam ko naman na ilang babae na rin talaga ang pinaiyak mo nang dahil dyan sa pagiging babaero mo. Kaya excited na rin talaga akong makilala yung totoong magpapatino sa'yo. Ewan ko sa'yo, dami mo naman sinabi. Larry, pinapaabot ng mami mo tong buko salad para sa inyo ng kaibigan mo. Baka raw kasi maubos ka agad kaya sinabihan niya ako na dalhin na dito sa inyo. Uy, sakto. Thank you, Trish. Kanina ko pa nga inaabangan to na ilabas ni mami eh. Wala yon. Tama naman kasi ang mami mo na mabilis tong maubos kaya nagdala na ako dito sa inyo. Pare, sino yan? Ang ganda. Pinsan ko yan. Huwag mo nang taluhin. Pero sige, ipapakilala na rin kita. Sigurado naman ako na wala kang pag-asa dyan. Trish, si Hansel nga pala, tropa ko. Hansel, si Trish, pinsan ko. Dito muna siya nakatira sa amin habang wala pa siyang trabaho. Hi Trish, nice to meet you. Pwede ba kitang makamayan? Nice to meet you din. O sige, babalik muna ako sa kusina kasi may inaayos pa ako doon. Excuse lang ha. Grabe, hindi man lang nakipag-shakehan sa akin kahit inabot ko na tong kamay ko. Napaya ako dun ha. Sabi ko naman sa'yo, suplada yan eh. Kumain ka na nga lang dyan. Kesa yung pinsan ko pa yung pinagtitripan mo. Papadudot kung ilalarawan ko po si Trish ay masasabi ko na hindi naman talaga siya sobrang ganda o sobrang sexy. Maliit lamang siyang babae. Medyo malaki ang mga mata niya, maliit ang ilong at may 2 pa siyang sungki na mga ngipin. Hindi rin siya yung tipo kong babae at malayo ang itsura niya sa mga naging ex-girlfriend ko. Kumbaga ay hindi siya pasado talaga sa standard ng mga babaeng gusto kong ligawan. Pero ng araw na yon ay nakuha niya kaagad ang atensyon ko. Ang laki nga ng ngiti sa mga labi ko nang ipakilala siya sa akin ni Larry. Malakas din ang naging kaba ng dibdib ko na noon ko lamang naramdaman at aaminin ko na kinilig ako nang bahagya niya akong nginitian. Yun ang unang pagkakataon na nakaramdam ako ng ganong kilig ng dahil sa isang babae. Kahit pa sinabi ni Larry na wala akong mapapala kapag pinormahan ko si Trish. Sinabi ko sa sarili ko noon na gagawin ko ang lahat para makuha ang atensyon niya, Papa Dudut. Papa Dudut, kinulit ko ng kinulit si Larry na tulungan ako sa pagporma ko sa pinsan niya. Ayaw talaga niya noong una kasi alam niya kung gaano ako kababaero. Pero dahil kilala niya ang pinsan niyang si Trish na hindi mabilis mabola, ay sinabi niya na bahala na raw ako sa magiging diskarte ko. Kasi sigurado raw si Larry na mahihirapan akong magpapansin kay Trish. Kaya naman naging madalas ang pagtambay ko sa bahay nila na dati ay hindi ko naman ginagawa. Pasimple ko rin kinakausap noon si Trish para makuha ang atensyon niya pero palagi akong bigo. Palagi kasing isang tanong isang sagot lamang siya sa akin. Malamig din kung makipag-usap siya at para bang walang gana kapag sumasagot siya sa mga tanong ko. Kagaya ng kumusta ba siya,
Nakatulog ba siya ng maayos? Kung sanay na ba siya dito sa Maynila at kung ano-ano pa. Pinapakita niya sa akin na hindi talaga siya interesado na kausapin ako, Papa Dudut. Hoy pare, Oh, Hansel. Ang aga mo naman yatang dumating ngayon dito sa bahay. ang sabi mo kasi nung nakaraan, gusto mo nang maaga tayo maglaro ng basketball para hindi masyado mainit. Nasabi ko nga yun. Pero nasanay kasi ako na palagi kang late dumarating dito sa bahay. Eto naman oh, parang ayaw pa yatang napaaga ako ah. Hindi naman. Lika, pasok ka. May tinatapos na akong report sa laptop. May in-email kasi sa akin yung boss ko kanina. Sige lang, tapusin mo na muna yan. Hihintayin kita habang nakaupo ako dito sa sofa. Alam mo, naninibago talaga ako na ang aga mo ngayon. Wala rin naman kasi ako ibang gagawin sa bahay namin. Tapos ang bagal pa ng internet connection sa amin, kaya hindi rin ako makapaglaro. Buti na lang dito. Hindi masyadong mabagal kaya matatapos ko kaagad tong report ko. Okay lang naman kahit hindi mo masyadong bilisan. Alam mo naman na hindi ako mainipin. Alam mo namang sanay ako naghihintay na matapos ka sa ginagawa mo. Hihintayin mo ba talaga ako na matapos dito sa ginagawa ko o may iba kang pakay kaya ang aga mong pumunta dito sa bahay? Ha? Ano namang ibig mong sabihin dyan, Larry? Sus, kunwari ka pa. Ang likot nga ng ulo mo habang nakaupo ka dyan sa sofa eh. Hindi ka mapakali na para bang may hinahanap kang ibang tao dito sa bahay. Bakit kasi hindi mo nalang itanong sa akin ng diretsyo kung nasan si Trish? Para di na sumakit yung leeg mo sa ginagawa mong paglingon-lingon dyan. Nasa na nga ba si Trish? Parang kagabi, hindi ko rin siya nakita nung dumaan ako dito para sunduin ka mag-gym ah. May trabaho na nga kasi si Trish, di ba? Oh, tapos? Ayun, medyo nakapag-ipon na siya ng konti kaya umupa na siya ng maliit na apartment na titira niya. Malapit lang dun sa kung saan siya nagtatrabaho ngayon. Ibig sabihin, wala na talaga siya dito sa bahay niyo? Parang ganun na nga. Kasi kinuha niya na rin halos lahat ng gamit niya dito eh. Ano ba naman yan? Sayang naman. Okay nga yun kasi mas mapapalayo siya sa'yo at sa mga pambobola na gagawin mo sa kanya. Grabe ka naman sa akin, Larry. Sinasabi ko lang din naman ang totoo. Saka wala ka rin mapapala dun sa pinsan ko. Sinasabi ko na sa'yo, iba siya sa mga babaeng niligawan o naging karelasyon mo. Hard to get yung si Trish. At marami nang manliligaw niya ang sumuko na mapasagot siya. Ayun na nga. Kaya mas lalo ako na-challenge kasi palagi niya akong tinatarayan at sinusupladahan. Siya lang yata yung babaeng pinupormahan ko na hindi nagwapuan sa akin kahit konti eh. Iba nga kasi si Trish pare. Bukod sa pa-hard to get siya, priority niya rin ang pagiging breadwinner niya. Kaya kung balak mo talaga siyang ligawan, ihanda mo na rin ang sarili mong mabasted. Papadudot kagaya ng sinabi ni Larry ay iba talaga si Trish sa mga babaeng niligawan at naging karelasyon ko. Parang hindi talaga umiepekto sa kanya ang karisma ko. Hindi kagaya sa ibang pinormahan ko. Parang ang nakikita niya lamang sa akin kapag magkaharap kami ay isang malaking red flag. Pakaramdam ko nga noon ay hindi ko na masyadong naaayos ang sarili ko. Bigla tuloy ako naging conscious sa itsura ko. Kumakapal na yata ang wrinkles sa mukha ko at wala na yata sa uso ang ayos ng buhok ko. At kailangan ko na yatang maglaan ng maraming oras sa pag-workout para sa katawan ko. Kasi hindi ko maisip kung bakit hindi ako magawang bigyan ng maayos na atensyon ni Trish. Yung iba ngang babae, sila pa ang nagpapapansin para lamang makuha ang atensyon ko. Sila ang gumagawa ng paraan para kausapin at i-date ko sila. Pero si Trish ay palagi niyang pilit na iniiwasan na magkaharap at magkausap kaming dalawa, Papa Dudut. Ang tagal naman ng pinsan mo, Larry. Malapit na raw siya, kaya relax ka lang dyan. Masyado kang kinakabahan eh. Ha? Sino mo sabing kinakabahan ako? Bakit, hindi ba? Siyempre hindi. Bakit naman ako kakabahan? Aba ewan ko sa'yo. Panay kasi ang inom mo ng tubig. Mainit kasi dito sa loob ng restaurant kaya napapainom ako ng tubig.
Okay, sabi mo eh. Pero alam mo, dapat nga ako yung kabahan kasi hindi alam ni Trish na ikaw ang kasama ko ngayon. Ang akala niya, yung isang pinsan namin ang kasama ko at hindi ikaw. Tapos iiwan ko pa kayo dito mamaya. Kaya ikaw na ang bahalang dumiskarte sa kanya ha. Kasi baka hindi ko na ulit magawa to. Ako nang bahala dun. Alam mo naman na magaling ako pagdating sa parte na yan. Talaga? Magaling? Kaya ba kinailangan mong humingi ng tulong sa akin ngayon? Grabe naman kasi yung pinsan mo pare. Pakiramdam ko, pangit na pangit siya sa akin kaya lagi niya ako sinusupladahan. Sabi ko nga kasi sa'yo, hindi siya kagaya ng ibang babae na mabilis makuha. Parang ito na yata yung pinakamatagal na panliligaw na ginawa ko sa tanang buhay ko. Oh, di ba? Nakahanap ka rin ng katapat mo? At pinsan ko pa talaga. Teka pare, nandiyan na si Trish. Nakita ko na siyang pumasok dito sa resto. Ayan, naglalakad na siya palapit dito sa table natin. Sige, uubusin ko lang itong tubig sa baso ko. Hi Larry, sorry medyo late ako. Ayos lang, upo ka na. Hi Trish. Oh, ba't nandito yan? Saka nasa na yung pinsan natin? Sabi mo kasama natin siya magla-lunch ngayon. Hindi na raw siya makakapunta kasi may biglaang lakad siya. Actually, ako rin. Bago ka dumating, tumawag yung boss ko. May pinapagawa sa akin sa opisina ngayon. Pupunta ka ng opisina ngayon? Eh di ba wala ka namang pasok kapag Sabado? Oo, pero kailangan ko pa rin pumunta dun ngayon. Kasi mapapagalitan ako kapag hindi ko ginawa yung report na sinasabi niya. Biglaan nga eh. So ibig sabihin, pinapunta mo ako dito para makipag-date dyan sa kaibigan mo? Parang gano'n na nga. Ang ibig ko sabihin, babawi na lang ako next time. Oh, Hansel, ikaw nang bahala dito sa pinsan ko ha. Alis na muna ako. Bye sa inyo. Bye Larry. Ingat ka. Salamat ulit. Ay, Anong gusto mong kainin Trish? Ito ang menu oh. sugpa ako. O sige, ako na lang o-order. Ang sabi ni Larry, mahilig ka raw sa pasta at burger. Gusto mo, yun na lang ang ordering ko para sa'yo? Bahala ka. Sa drinks, anong gusto mo? Busog nga kasi ako kaya ikaw na lang pumili dyan sa menu. Kulit mo naman eh. Sige, hindi na ako magtatanong. Tatawag na lang ako ng waiter para maka-order na ako ng pagkain natin. Waiter! Papadudot habang tumatagal ay mas lalo akong nahihirapan na pormahan si Trish dahil sa pagkakasuplada niya at pagtataray niya sa akin. Kaya naman kinulit ko talaga ng kinulit si Larry na tulungan ako sa pinsan niya. Hindi ko talaga siya tinigilan hanggang sa wakas ay pumayag na siya na iset ako ng date kay Trish. Ayaw kasing pumayag ni Trish na magde-date kami. Tapos palagi niya rin akong tinataboy kapag nilalapitan ko siya. Kaya si Larry na lamang talagang naisip kong paraan. Para kahit papaano ay malapitan at makausap ko ng matagal si Trish. Kaya lang papadudot. Hanggang sa date na yon ay wala pa rin akong masyadong napala. Hindi ko naman iniisip na mahahawakan ko na ang kamay niya noon o kaya ay mapapasagot ko na kaagad siya ng araw na yon. Pero ang gusto ko lang talaga ay yung makapagkwentuhan kami ng maayos at mas matagal. Gusto ko na mas makilala pa namin ang isa't isa. Pero hanggang sa mga oras na yon ay naging tahimik at suplada pa rin sa akin si Trish, papadudot. Papadudot sa kabila ng pagtataray at pagsusuplada sa akin ni Trish ay hindi pa rin ako sumuko. Mas lalo pang nahuhulog ang loob ko sa kanya. Hindi ko nga maintindihan pero hindi talaga siya maalis-alis sa isip ko. Sobrang lakas ng tama ko sa kanya kaya hindi rin kagad ako sumuko. Yun din kasi talaga ang gusto ko, yung pinaghihirapan ko na mapasagot ang isang babae. Kaya rin siguro mabilis na lumalim ang nararamdaman ko para sa kanya dahil sa ganong ugali niya. Papadudot na lamang ko noon na malapit lang pala sa pinagtatrabahuhan ko ang kumpanya kung saan siya nagtatrabaho. Sinabi rin sa akin ni Larry ang schedule ni Trish na minsan itong nabanggit sa kanya.
Kaya naman naisipan ko siyang sunduin sa oras ng out niya sa trabaho. Nagkataon naman na habang naglalakad siya sa may gilid ng kalsada ay may biglang humablot ng bag niya na nakita ko at kaagad kong hinabol. Nagawa kong maabutan ng snatcher at bago ko naagaw ang bag sa kanya ay nagawa akong suntukin ito ng 2 beses. Na dahilan para dumugo ang labi ko, Papa Dudut. Aray! Nako, sorry. Napadiin ba yung dikit nitong ice bag na hawak ko sa pasa mo sa muka? Oo, kaya medyo masakit. Sorry talaga, dadahan-dahanin ko na lang. Ayos lang. Pero thank you talaga kasi hinabol mo yung snatcher na humablot sa bag ko kanina. Dapat nga hindi mo na ginawa yun eh. Bakit naman? Para hindi ka na nasaktan ng siraulo na yun. Tignan mo, nagkapasa ka pa tuloy. At least naibalik ko sa'yo yung bag mo, di ba? Oo nga, paano kung hindi lang yun ang inabot mo dun sa snatcher na yun? Paano kung may dala pala siyang baril o kutsilyo? Paano kung mas masama ang ginawa niya sa'yo? Naku Hansel, hindi ko talaga mapapatawad ang sarili ko kapag nangyari yun. Pero hindi naman nangyari, di ba? Pasa lang naman ang inabot ko sa mokong na yun. Ang totoo, sulit nga itong mga pasa sa mukha ko ngayon eh. Ha? Anong ibig mong sabihin? Kasi kung hindi ako magkakapasa, hindi mo ako kakausapin na maayos kagaya ngayon. Kinakausap naman kita ng maayos dati pa. Sa bagay, maayos naman talaga yun. Kinakausap mo lang ako na may halong pagsusuplada at pagtataray. Ganun talaga. Alam ko naman kasi kung saan papunta yung paglapit-lapit na ginagawa mo sa akin. Hindi ako pumunta dito sa Maynila para maghanap ng love life. Wala rin akong time makipagrelasyon sa kahit na sino. Kahit gwapo ka, ayoko maging boyfriend ka, no? Alam ko kaya ang history ng pagiging babaero mo. Teka, ano ulit yung sinabi mo? Nagagwapuhan ka sa akin? Di may diferensya siguro yung tenga mo kaya mahina yung pandinig mo. Siguro nga, mali lang talaga ako ng pagkakarinig. Pero thank you kasi niyaya mo ako dito sa apartment mo. Tapos ginagamot mo tong mga pasa ko. Layon, buwis buhay din naman yung ginawa mong pagbawi sa bag ko kanina. Kaya, thank you din. Kung wala ka kanina, baka umiyak na ako ngayon dahil sa nawalang bag ko. Wala namang malaking halaga sa bag ko. Pero andun lahat ng mga ID ko eh. Ang hirap kayang kumuha ng ID ngayon. Sinabi mo pa. Yun din ang nasa isip ko kaya gusto kong mabawi itong bag mo. Anong ibig mong sabihin? Iniisip mo na wala talagang lamang pera yung bag ko? Grabe naman pala yung tingin mo sa akin, Hansel eh. May pera naman ako kahit papano. Hindi nga lang ganun karami. Pero sapat na para hindi ako magutom dito sa apartment ko. Palabiro ka rin pala, no? Pero alam mo, may isa pa akong napansin sa'yo. Ano naman yun? Mas cute ka kapag umingiti ka ng ganyan. Lalo na kapag lumalabas yung 2 sungki mong ngipin. Ewan ko sa'yo. Alam mo, mabuti pa. Ipagtimpla muna kita ng juice. O etong ice bag. Ikaw munang maglagay niyan sa pasa mo sa muka. Papadudot yon ang unang pagkakataon na nagkausap kami ng matagal ni Trish. At sobrang natuwa na kaagad ako. Dati kasi bilang na bilang lang ang mga salitang lumalabas sa bibig niya kapag magkasama kami. Pero nang gabi na yon ay parang ibang Trish ang nakasama ko. At doon ko nalaman na madaldal at palabiro rin pala talaga siya. Hindi siya yung tipo na boring kasama. Kaya naman kahit nagkaroon ako ng sugat at pasa sa mukha ko, sulit naman dahil nakasama ko si Trish. Mula din noon Papadudot ay pumayag na si Trish na sunduin at ihatid ko siya sa trabaho. Nagkaroon din kasi siya ng trauma sa mga tao malapit sa may sakayan ng jeep. Pakiramdam niya raw ay palagi siyang gagawa ng masama. Kaya naman tinanggap niya ang alokon na pagsundo at hatid sa kanya. Doon kami mas nagkakausap ng matagal at doon ko rin talaga siya unti-unting mas nakilala, Papa Dudut. Dahan-dahan sa paglalakad, Trish. Baka may tumuklaw na ahas sa'yo dito. Madamo pa naman. Uy, seryoso ba? May ahas talaga dito? Joke lang, walang ahas dito. At kung meron man, mauna na akong magpatuklaw bago ka pa nila malapitan. Siyempre, hindi ko hayaang masaktan ka ng kahit na sino o kahit anong hayop.
Ewan ko sa'yo. Nasa na ba kasi tayo at ayaw mo pang tanggalin tong piring sa mga mata ko? Malapit na tayo. Chill ka lang dyan. Kanina mo pa sinasabi yung malapit na eh. O eto, nandito na tayo. Talaga? Pwede ko na bang tanggalin tong piring ko ngayon? Teka, excited lang masyado? Nangangati na kasi tong noo ko dahil dito sa piring ko eh. Sige eto, tatanggalin ko na ha. Okay. Sana magustuhan mo ang sorpresa ko para sa'yo. Tatanggalin ko na itong piring mo ha. 1, 2, 3. Happy birthday, Trish! Grabe, Hansel. Ang ganda naman ng sinetap mo na table para sa ating dalawa dito sa tabing dagat. May petals pa sa paligid. Ang ganda ng mga ilaw. Tapos may kandila sa ibabaw ng lamesa. Para naman tayong nasa isang sosyal na restaurant. Sobrang special ng dinner na to. Alam mo namang espesyal ka sa buhay ko. Kaya gusto ko na gawing mas espesyal ang mga importanteng araw sa buhay mo. O tara, upo ka na dito. Salamat. Paano mo nagawa to? Ang ibig kong sabihin, yung ganito ka-special na dinner malapit sa may tabi ng dagat? Kaibigan ko kasi yung manager dito sa beach resort. Pumayag siya na mag-set up ako ng table dito para sa dinner natin. Tinulungan pa nga ako ng staff niya para maayos ang mga to kanina. Grabe naman ang effort na ginawa mo dito, Hansel. Sinabi ko naman sa'yo, espesyal ka sa akin. Kaya gagawin ko lahat para mapasaya ka lang. Palagi mo naman akong napapasaya. Wala yatang araw na magkasama tayo na hindi mo ako napapangiti. Yun naman talaga ang gusto kong mangyari. Yung mapalitan na masasayang bagay ang hindi magandang pagkakilala mo sa akin. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yon kasi matagal nang nagbago yung first impression ko sa'yo. At napatunayan mo na sa akin na nagbago ka na talaga. Kaya palagi akong masaya kapag kasama kita. Pakiramdam ko, safe ako palagi pag nasa tabi kita. At ngayon, sigurado na ako na hindi ako masasaktan kapag sinagot kita. Teka, tama ba yung narinig ko? Oo, sinasagot na kita, Hansel. At mula ngayon, boyfriend na kita. Yun! Hindi ako makapaniwala na girlfriend na kita! Woo! Girlfriend ko na si Trish! Uy, huwag kayo sumigaw, nakakahiya. Sorry, hindi ko lang mapigilan kasi sobrang saya ko talaga. Basta, promise, kahit kailan, hindi kita sasaktan. At walang sino man na makakapanakit sa'yo hanggat kasama mo ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Hansel. Papadudot nang sabihin pa lang ni Trish na pumayag na siyang manligaw ako sa kanya ay parang gusto na kaagad lumabas ng puso ko mula sa dibdib ko dahil sa tuwang nararamdaman ko. Natawa pa nga si Trish noon dahil napasigaw pa ako sa tuwa. Yung sigaw ko raw ay para bang sinasagot ko na siya. Kaya talaga namang pinagbutihan ko ang panliligaw ko sa kanya. Walang araw na hindi ko siya hinahatid sundo mula sa apartment papunta sa trabaho. Kapag wala kaming pasok sa trabaho ay pinapasyal ko siya sa mga lugar na alam kong magugustuhan niya. At binibigyan ko siya ng mga regalo kagaya ng mga libro ng paborito niyang writer at figurine na koleksyon niya. Pinaramdam ko sa kanya kung gaano siya ka-espesyal sa buhay ko. Kaya nang araw na sagutin niya ako ay medyo naluha na rin ako noon. Dahil iba talaga ang saya na nararamdaman ko o papadudot. Para bang noon lang ako nakaramdam ng ganong klase ng pagmamahal sa tanang buhay ko. Lalo na nang aminin ni Trish na matagal na rin siyang may espesyal na pagtingin para sa akin. Pinipigilan niya lang yon dahil nga hindi maganda ang pagkakakilala niya sa akin. At hindi rin niya priority ang pakikipagrelasyon sa isang lalaki. Pero nangako ako sa kanya na iingatan ko ang pag-ibig na pinagkatiwala niya sa akin, Papa Dudut. Papa Dudut, walang kasing saya ang puso ko sa unang mga buwan ng relasyon namin ni Trish. Noon ko lang ulit naramdaman yung ganong klase ng saya at kilig sa isang babae. Palagi ako nag-i-effort na mga sorpresa para sa kanya. Gusto ko kasi na palagi ko rin siyang napapasaya.
Makita ko lamang ang simpleng ngiti niya ay kumpleto na kaagad ang buong araw ko. Tapos isang araw lang kaming hindi magkita, pakiramdam ko, isang buwan ko na siyang hindi nakakasama. Ramdam ko talaga na mahal ko siya noon, Papa Dudut, na seryoso na ako sa relasyon naming dalawa at marami na akong nabubuong mga plano para sa future namin. Kaya lang ang hindi ko maintindihan noon ay kung bakit parang may expiration talaga ang relasyon para sa akin. Akala ko ay nabasag na ni Trish ang pagiging chick boy ko at napatino na niya ako. Akala ko ay hindi na ako magsasawa sa relasyon naming dalawa, pero habang tumatagal kasi noon, nararamdaman ko sa sarili ko na may nagbabago na sa nararamdaman ko para sa kanya. Ayoko mang aminin, pero unti-unti na noong nababawasan yung sobrang pagmamahal ko para kay Trish, Papa Dudut. Oh, Trish, Hi Hansel! anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Dinadalaw ka. Kasi sabi mo sa akin kagabi masama yung pakiramdam mo. Oo nga, pero di ba may pasok ka ngayon sa trabaho? Nag-leave muna ako para mapuntahan kita dito sa inyo. Ganun ba? Lika, pasok ka na. Uy may dala nga pala akong lugaw at pandesal. Naisip ko na baka hindi ka pa nag-aalmusal, kaya bumili ako nito sa nadaanan kong karinderya at bakery. Kumain na ako kanina bago umalis si Mama. Okay. Mamaya mo na lang siguro kainin to. Ilalagay ko na lang muna dito sa lamesa. Sige, lagay mo lang dyan. Ay, makaupo nga muna dito sa sofa. Ang sakit pa rin ng balikat ko dahil sa pag-workout ko nung isang araw. Gusto mo masahihin ko yung balikat mo? Di na, okay lang ako. Hayaan mo na akong masahihin ka para mabawasan naman yung sakit dyan sa balikat mo. Ikaw na rin ang nagsabi na magaling akong magmasahe, di ba? Pero hindi na nga kailangan. Hansel, baka kasi guminhawa ang pakiramdam mo pag minasahe kita. Bakit ba ang kulit mo? Sinabi nang wag na eh. Bingi ka ba? Bakit ka nagagalit? Paulit-ulit ka kasi. Sorry, concerned lang naman ako sa'yo. Pero sige, hindi na ako mangungulit. Magtitimpla na lang ako ng kape. Gusto mo ba pagtimpla rin kita? Sige, yung hindi masyado matamis. Okay. Hello? Hi, babe! Bakit hindi ka nagre-reply sa mga text ko sa'yo? Lara? Oo, ako nga! Nakitawag lang ako sa cellphone ng pinsan ko kasi wala na akong extra load eh. Tapos naka-offline ka naman sa messenger kaya hindi kita matawagan doon. Sorry, medyo kagigising ko lang. Grabe, ang haba naman ng tulog mo. Siguro nag-iipon ka ng lakas para sa date natin mamaya, no? Ganun na nga. Anong oras mo pala ako susunduin dito sa apartment ko? Siguro mga 7 p.m. I-message na lang kita mamaya kapag paalis na ako dito sa bahay. O sige, agahan mo na rin para mas marami tayong oras mamaya ah. Bye! Bye. Sino yung tumawag? Ha? Yung katrabaho ko. Sino katrabaho mo? Si Carl. Bakit ba tinatanong mo pa kung sino? Wala lang, curious lang ako. Narinig ko na aalis ka pala mamaya. Saan ka pupunta? Sa bahay ni Carl. Kasi birthday celebration niya mamaya. Uy, akala ko ba masama ang pakiramdam mo? Magiging okay na rin naman siguro ako mamaya. Huwag ka nang umalis, magpahinga ka na lang dito sa bahay. Hindi pwede kasi nangako na ako sa kanya. Pero baka kasi mabinat ka pa. Kaya mas okay na dumito ka na lang sa bahay niyo. Pwede ba, Trish? Tigilan mo nga yung pakingilan mo sa buhay ko. Baka nakakalimutan mo. Girlfriend lang kita. Sorry, concerned lang naman ako sa'yo. Oh, ito na yung kape mo. Di na yan masyadong mainit, kaya pwede mo nang inumin. Papadudot mula nang maging girlfriend ko si Trish ay napansin ko ang pagiging clingy niya. Siguro kasi ako yung first boyfriend niya. Hindi kasi talaga siya nagpapaligaw mula high school hanggang college. At iwas din siyang magka-boyfriend kahit nagtatrabaho na siya. Kasi priority niya raw na tulungan ng parents niya
na mapagtapos ng pag-aaral ang mga kapatid niya. Ang kwento pa nga niya noon ay nangako raw siya sa sarili niya na hindi papasok sa isang relasyon hanggat hindi pa tapos sa kolehiyo ang kapatid niyang sumunod sa kanya. Pero lahat ng plano niya ay nagbago nang makilala niya ako. Lalo na nga nang hindi na niya napigilan ang sarili niya na tuluyang mahulog sa akin. Wala namang problema sa pagiging clingy ni Trish, Papa Dudut. Hindi rin naman siya yung unang babae na naging ganon kaklingi sa akin pagdating sa relasyon. Kaya lang kasi pakaramdam ko noon ay bigla akong nawala ng challenge sa kanya. Habang tumatagal ay nawawala na sa pakaramdam ko yung dahilan kung bakit naging porsigido akong mapalapit sa kanya. Hindi ko na mahanap sa sarili ko kung bakit nga ba ako nag-e-effort, naligawan at mapalapit sa kanya. Unti-unting nawawala yung kilig na dati kong nararamdaman para sa kanya. At kasunod ng paglalaho ng kilig na yon, yung malalim na pagmamahal na pinangako kong ibibigay ko sa kanya sa panghabang buhay. At doon ako nagsimulang manlamig sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko na masyadong sinasagot ang mga text messages niya. Hindi na ako masyadong sumisipot sa mga date namin at ang mas malala pa doon, bumalik ako sa gawain ko na pambababae. Kapag hindi ko siya sinisipot sa date namin ay may kasama na akong iba noon o kaya ay nasa bar ako at naghahanap ng ibang babae na isasabay ko sa relasyon namin ni Trish, Papa Dudut. Mabuti naman at nagising ka na. Good morning pa. Good morning din anak. Maupo ka na riyan at ipagtitimpla na kita ng kape mo. May tinapay na dyan ha. Ikaw na lang ang mamili ng palaman na gusto mo. Sige po. Thank you. Anong oras ka ba nakauwi kanina at hindi ko na namalayan? Mag-aalas 3 na po yata na madaling araw. Bakit naman umuwi ka ng ganong oras nang hindi man lang nagsabi kay Trish? Alam mo ba na ang tagal niya naghintay sa'yo dito sa loob ng bahay? Sinabi ko naman po sa kanya na huwag niya na ako hintayin. Kasi madaling araw na ako makakauwi galing sa gimmick namin ng mga katrabaho ko. Pero gusto ka raw niyang makausap, kaya naghintay pa rin siya sa'yo. Iniwanan ko na nga lang sa sala kasi nantok na rin ako kagabi. Hayaan niyo siya. Total, ginusto naman niya maghintay sa akin. Oo nak, eto na ang kape mo. Thank you po. Nak, ano ba talagang problema niyong dalawa? Wala naman po pa. Sigurado ka? Kasi iba ang napapansin ko. Kapag magkasama kayo dito sa bahay, hindi mo siya masyadong kinakausap. Tapos minsan, narinig ko na pinagtaasan mo siya ng boses. Sasawayin sana kita pero umalis na rin nun si Trish. Ang kulit niya kasi minsan pa. Palagi niyang pinipilit na mangyari yung gusto niya. Kagaya na lang ng pag-akit sa bundok o kaya pag-out of town. O dati naman madalas niyo ginagawa yun hindi ba? Opo, kaya lang medyo busy ako ngayon sa trabaho. Kaya hindi ko muna siya kayang pagbigyan sa mga gusto niya. Busy ba talaga sa trabaho o sa ibang babae? Hansel, mabait na bata si Trish. Hindi naman sa nakikialam ako pero gusto ko lang na malaman mo na sa lahat ng mga girlfriend na pinakilala mo sa amin ng mama mo, siya kasi yung nag-iisang babae na naramdaman kong tinuring ako na parang tatay niya. Siguro kasi namimiss niya na rin ang mga magulang niya sa probinsya. Nakwento niya nga sa akin minsan yung tungkol sa buhay niya Yung mga sakripisyo na ginawa niya para sa pamilya niya. Kaya alam ko na napakabuting bata talaga ni Trish. Nak, hindi kita pakikialaman sa mga desisyon mo. Pero wag mo naman sana siyang masyadong saktan dahil hindi niya deserve yon. Sige po. Pupuntahan ko siya mamaya para makapag-usap kaming dalawa. Kahit kailan hindi ako nakialam pagdating sa pakikipagrelasyon mo sa babae. Pero kung sa tingin mo wala nang patutunguhan kung ano man ang meron kayo ni Trish, tapusin mo na ng maayos ang relasyon niyong dalawa anak. Para hindi na siya masyadong masaktan. Wait lang po pa. Tumatawag po si Larry. Sasagutin ko lang. O siya sige, sagutin mo na muna yan. Hello Larry. Bakit ang aga mo tumawag? Pare, huwag ka sanang mabibigla pero kailangan mo akong puntahan ngayon. Ha? Saan? Dito sa Punerarya.
Teka, bakit ka nandyan? Saka bakit kailangan ko pumunta dyan? Kasi nandito ang katawan ni Trish. Nakita siya sa may bakanting lote na nawala ng buhay dahil sa mga saksak niya sa leg at katawan. Kaya pare, bilisan mo na. Pumunta ka na agad dito. Papadudot napansin din kaagad ni Trish ang pagbabago ko sa relasyon naming dalawa. Kasi nga ako talaga yung mas malambing at mas ma-effort pagdating sa relasyon. Kaya naman minsan ay tinatanong niya ako kung may problema ba dahil sa biglang pagbabago ko. Sinabi ko naman noon na wala at sadyang busy lamang ako sa trabaho kahit ang totoo ay busy ako sa ibang babae. Busy akong makipag-date at makipagkilala sa iba. Tinanong pa ulit ako ni Trish kung may gusto raw ba akong sabihin sa kanya. Pero nagsinungaling ako, Papa Dudut, at sumagot ako ng wala. Paano ko ba sasabihin sa kanya na nagkamali pala ako? Nagkamali ako ng pagkakaintindi sa nararamdaman ko. Nagkamali ako ng akala na mahal ko na pala siya pero hindi naman pala. Sadyang na-challenge lang ako sa pagiging hard to get niya. Papadudot minsan akong nahuli ni Trish na may kinakalokohang ibang babae. Nakita niya kami noon ng kasama kong babae sa isang coffee shop sa loob ng mall. Pero hindi niya ako noon inaway. At kahit nakita niya pa naka-holding hands ko yung babae, sinabi niya lang na alam naman daw niya ang kaibigan ko lang yon. Sinakyan ko na lamang ang sinabi niya kasi ayoko rin ang sakit ng ulo. Pero doon na nagtuloy-tuloy ang pambababae ko. Kahit nakikita niya akong may kachat na iba ay hindi niya yon pinapansin. Hindi rin siya nakikialam sa cellphone ko. At doon ko na nga siya sinimulang iwasan talaga. Ang mga text, chat o tawag niya ay madalang ko na ang sagutin. Kapag pumupunta siya sa bahay ay palagi akong tulog o kaya ay sinasadya ko talagang umalis para lamang hindi kami magkita. Papadudot pinilit ko pa rin namang magbago. Pinilit kong ibalik ang nararamdaman ko para kay Trish. Pinilit ko ang sarili ko na mahalin siya ulit pero parang wala na talaga. Alam ko na naging napakasama ng ugali ko. Pero hindi ko naman ginusto na mawala ang feelings ko para sa kanya. Mas lalong hindi ko ginusto na may mangyaring masama sa kanya ng gabi na yon. Kaya sobrang inuusig ako ng konsensya ko dahil alam ko na pupunta siya noon sa bahay pero tinagalan ko talaga ang pagtambay sa resto bar kasama ng ibang babae ko. Sinadya ko na umuwi ng madaling araw para hindi ko na siya abutan. Ang hindi ko alam ay wala na pala talagang ibang pagkakataon para muli ko siyang makita ng buhay. Papadudot nang makita ko sa punerarya ang wala ng buhay na katawan ni Trish, ay labis talaga akong nagsisi. Punit ang damit niya na pang itaas at wala na siyang saplot na pang ibaba. Marami rin siyang saksak sa kanyang katawan pati na sa leeg at bakas sa kanyang mukha. Na labis talaga siyang pinahirapan ng demonyong humalay sa kanya bago siya pinatay. Hindi ko natuloy napigilan ang sarili ko na maiyak. Kasi ng mga oras na yon ay alam ko sa sarili ko na ako ang may kasalanan sa nangyari sa kanya. Mabuti na lang at nahuli din kaagad ang suspect na gumawa ng masama kay Trish. Papadudot nang makilala ko ang mga magulang sa burol ni Trish, ay labis silang nagpasalamat sa akin dahil marami raw silang magagandang bagay na narinig tungkol sa akin. Matagal na raw akong gustong ipakilala ni Trish sa kanila bilang boyfriend nito. At kahit wala na raw si Trish ay masaya pa rin sila na nakilala ako ng anak nila. Muli akong naluha noon dahil hindi ko masabi sa kanila ang totoo. Na ako ang tunay na dahilan kung bakit napahamak ang anak nila. At wala nang sino mang nakaalam pa ng panloloko at pananakit na ginawa ko sa puso ni Trish bago siya mawala sa mundong ito. Papadudot maraming taon nang nakakalipas mula na mangyari ito pero hanggang sa ngayon ay naluluha pa rin ako.
Nasasaktan pa rin ako at inuusig pa rin ako ng aking konsensya. Sana dumating ang araw na tuluyan ko na ring mapatawad ang sarili ko dahil sa kasalanang nagawa ko kay Trish. Hanggang dito na lamang ang sulat ko, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Hansel. Maraming salamat Hansel sa pagsulat mo dito sa aming programa na Barangay Love Stories. Marami talaga tayong mga pagkakamali sa buhay na labis nating pinagsisisihan na nangyari. Lalo na kapag nagiging dahilan tayo para masaktan ng ibang tao. Hindi rin biro ang pinagdaanan ng dati mong kasintahan sa relasyon ninyong dalawa. Pero dahil hindi na natin maibabalik pa ang nakaraan para itama ang naging mga pagkakamali mo, ay dalangin ko sana na dumating ang araw na tuluyan mo na ring mapatawad ang sarili ng dahil sa pagkawala ni Trish. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Sadyang magkakaiba ang buhay na pinagkaloob sa atin. Minsan sa buhay may pinapakilala sa atin at kapag ginawa natin ang tama ay may maaambag tayo na ikagaganda ng landas nila. Ikaw, kabarangay, ano ang gagawin mo kapag may ipinaharap sa iyo na nangangailangan ng iyong pag-intindi? Dear Papa Dudut, isang maligayang araw para sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong programang Barangay Love Stories. Gusto ko lamang sabihin na sobra ko pong nagustuhan ang mga ibinahagi ninyong kwento simula nang marinig ko ang tungkol sa programa ninyo. Hindi lang ako nalilibang, minsay may napupulot din akong aral. Araw-araw namin kayong sinusubaybayan ng asawa ko habang nag-aasikaso kami sa aming hardware store. Siya nga pala, ako si Benny. Mahigit 50 anyos na sa ngayon. Meron akong hardware shop malapit sa Abad Santos Avenue sa Tondo, Manila. Mahigit kumulang na 3 dekada ko na itong itinataguyod. At binabala ko nang ipamana ito sa 2 kong anak. Sa shop na umikot ang buhay ko, Papa Dudut. Kasama ang asawa ko, binuhay namin ang mga anak namin sa pamamagitan ng aming negosyo. Masasabi ko namang successful ang buhay, Papa Dudut. Napagtapos ko ang mga anak ko sa kolehiyo at stable ang negosyo namin. Desente ang aming pamamahay. Wala akong kaaway o inagrabyadong tao. Pero hindi ko ito lahat narating nang walang pinagdaanan. May mga araw talaga na naiisip ko noon na paano na lamang kapag hindi naging ganito ang buhay namin. Kaya araw-araw ay nagpapasalamat ako sa Panginoon na maayos ang kalagayan ng pamilya ko. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay may nangyari sa amin noon, kaya ganito na lamang kahalaga ang turing ko sa kalagayan ng pamilya ko at sa shop namin. Pakiramdam ko'y hindi kami pinabayaan ng Panginoon at masasabi kong parang binigyan kami ng pangalawang pagkakataon. 15 taong ko na rin kinikimkim ang pangyayaring ito. Naway makatulong ang pagbabahagi ko sa inyo para mapatawad ko ang sarili ko na nagawa ko sa nakaraan.
Noong taong 2008, may naging regular customer ako sa hardware store namin, Papa Dudut. Bumisita siya sa shop namin at pinag-usapan namin ang tungkol sa isang taong hinding-hindi ko makakalimutan. Hi Benny! Sir Carl, welcome po! Welcome! Ano po sa inyo? The usual. May mga kailangan ulit akong bilhin para sa residential unit na ginagawa namin. Kailangan nyo ba ngayon ng fixtures? May bagong klase ako. Tiyak na matutuwa ka. Matibay pero swak sa budget. Maganda pa ang itsura at bagay sa mga design na anumang itatayo nyo. Ganun ba? Patingin nga ako. May mga brochure ka ba ng mga bago mong produkto? Meron sir. Ito po. I-check ko to next time. Sige po. Yung dati kong binibili na lang muna ang kukunin ko. Kailangan ko rin ng plywood at 2x2. Ano pong klase ng plywood? Meron po kaming iba't ibang klase. Gusto niyo pong tignan? Saka na. Nagmamadali kasi ako. Ikaw na bahala kung anong mas magandang klase. Sige po sir. May kailangan pa po kayo? Ito yung listahan ng mga kailangan ko. Pakicheck na lang tapos babayaran ko na lang sa credit card. Aba, marami-rami rin po pala ang bibili niyo ah. Pakiready na lang Benny ha. Pipick upin ko na lang mamaya. May pupuntahan pa kasi ako. Sige po, ako nang bahala rito. Tawagan mo na lang ako sa phone ko kapag ready na siya for pick up. Opo Sir Carl. Sige, mauna na ako. Uy, nako. Hanggang dito ba naman nakakarating to dito? Sino po? Nakikita mo ba yung pulubi na nakatayo dun sa may likod ng sasakyan ko? Saan po? Ah, nakita ko na. Bakit po? Anong meron sa kanya? Siya yung pulubi na araw-araw nagpupunta sa construction site. Talaga? Anong ginagawa niya dun? Namamasura. Marami kasi kaming basura sa site. Lalo na yung mga kahon ng mga ino-order naming materyales. Isama mo pa yung mga boteng pinag-iinuman ng mga trabador namin. Lagi niyang kinakalkal yung basurahan para mga lakal bago kunin ng basurero yung mga basura. Ganun po ba? Dami siguro niyang nahahakot sa basurahan niyo. Marami talaga. Walang humpay yan kung mangalkal mula sa mga karton, plastik, bote at kung ano-ano pa. Hindi lang pala ako may suki, pati kayo may suki sa site nyo. Kaya nga eh, mukhang paikot-ikot lang pala siya sa lugar na to kung saan na nakakarating. Mukha nga po. O siya sige, maiwan na kita. Babalikan ko na lang yung mga in-order ko mamaya kapag ready na for pick up. Sige sir, salamat po. Ano na naman kayang trip ng pulubing to? Mukhang sa harapan ng shop tatambay ah. Hoy! Huwag ka tumambay dito! Ang baho mo! Baka umiwas mga customer ko dahil sa'yo. Sige, alis! Di mo ba ako narinig? Sabi ko, umalis ka sa harap ng shop ko. Anong ka dyan? Umalis ka na rito. Kapag di ka umalis, hampasin kita ng 2x2. Noong panahong yon ay naging abala ako sa shop kaya panandaliang nawala sa isip ko ang pulubi. Porsigido akong palaguin ang negosyo ng pamilya namin kaya tuloy-tuloy ang paghanap ko ng mga produktong maibebenta ko, Papa Dudut. Madalas ang pagtawag ko sa mga supplier at ahente ng mga produkto para magtanong, mag-order at mag-follow up sa kanila. Minsan ay ako mismo ang nagpupunta sa mga warehouse para i-check ang mga produkto ng aktwal kaya palagi akong nasa labas. Pinupuntahan ko noon ang mga supplier sa Divisoria at Binondo. Bumibili ng mga maramihan sa kanila at dinadala sa shop ko para maging paninda namin. Madalas ay lumalayo pa ako hanggang sa Bulacan, Cavite at sa iba pang may paggawaan ng materyales para makita ng malapitan ang mga produkto nila. Matyaga kong hinahanap noon ang iba't ibang produktong maaari kong ibenta basta't may kinalaman sila sa construction.
Pinipili ko ang mga produktong alam kong malakas bumenta at hanggat maaari ay mura pero di kalidad pa rin. Nalalapit na noon ang pagtungtong ng mga anak ko sa high school. Ang plano ko noong taong yon ay mapaaral sila sa pribadong paaralan. Yung prestihiyoso at maayos ang pagtuturo sa mga mag-aaral. Kung may maibibigay ako sa kanila bilang kanilang tatay, yon ay ang kanilang edukasyon para sa kanilang kinabukasan. Ito ang pananaw ko kaya ganito kalakas ang hangarin kong mapalaki ang negosyo. Sa isip ko ay kapag lumakas ang negosyo namin ay mapapaganda ko rin ang buhay ng pamilya ko, lalo na ng mga anak ko. Nag-isip ako noon ng mga pupwedeng gawin para mapalago ang hardware namin, Papa Dudut. Binala kong bumili ng dagdag na produkto para dumami ang aming inventory. Tuwing may malalaking desisyon ako ay nagsasabi ako sa aking asawa upang mapag-isipan ng masinsinan ang gagawin. Sa pag-uusap namin ng misis ko ay isang bagay ang nalaman ko sa kanya na kinagulat ko. Darling, sa tingin mo, maganda bang ituloy ko yung pagkuha ng mga ilaw na sinasabi ko sa'yo? May kamahalan pero maganda naman. Sa palagay ko okay lang. Wala namang mawawala kung susubukan natin, di ba? Tsaka may tiwala ako sa'yo. Nagdadalawang isip lang kasi ako eh. Paano kung di bumenta? Baka kasi masyado mahal para sa mga customer. Sayang lang ang pera sa pag-angkat kung di naman mabibili. Benny, isipin mo na lang kung maging mabenta yung mga ilaw na sinasabi mo. Eh di mababawi din natin kagad yung puhunan natin. Hindi naman mabubulok yung mga ilaw na yan eh. Hindi tulad ng mga pagkain. Kung hindi man bumenta kagad, maghintay lang tayo. May maghahanap din nun. Sa bagay, may punto ka naman. Lalakasan ko na lang ang loob ko. Susubukan kong ibenta yung mga bagong produkto na nakuha ko. Basta, kahit anong mangyari, ibibigay kong pinaka-best ko para sa pamilya natin. Alam ko naman yon. May tiwala ako sa'yo. Yan nga yung nakita kong ugali mo noon pa, kaya ako na-inlove sa'yo eh. Ang sweet mo talaga. Di na natin kailangan ng dessert. Hindi na raw kailangan ng dessert. Abay kung ganon, sa akin na lang yung natitirang donut sa ref ha? Sige lang. Alam ko naman paborito mo yun. Paubos na nga eh. Ubusin mo na para malinisan yung ref. Magtatapon pa ako ng mga basura mamaya. Ay, siya nga pala. Naalala ko lang tungkol dyan sa pagtatapon ng basura. Bakit? Anong meron? Eh, nung nakaraang mga linggo, nung nagpunta kang Sambales para bumili ng supplies, eh di ba ako yung nagbabantay sa shop noon? Oo, tapos? Napansin ko kasi na tuwing umaga pagbaba ko para magbukas ng shop, eh, nakakalat yung mga basura natin. Nakataob yung basurahan at nakatiwangwang yung mga basura. Talaga? Mga aso't pusa sigurong gumagawa nun. Pasaway talaga yung mga yun. Yun din ang akala ko nung una. Pero nung minsan, naabutan ko yung dahilan kung bakit palaging nagkalat ang basura natin sa harapan mismo ng shop. Tao ba? Oo, pulubi yata. Pulubi? Mga ngalakal o taong grasa, pulubi, hindi ako sigurado eh. Basta naabutan ko siyang hinahalongkat yung basurahan natin. Naghahanap siya ng mga bote tsaka mga lata. Okay lang sana yun. Eh ang kaso hinahayaan lang niya yung mga kalat. Doble trabaho tuloy. Kasi imbis na magbukas na ako ng shop, eh magwawalis pa ako ng mga kalat sa harap. Anong itsura niya? Siguro mga kasing tangkad mo siya. Sunog na sa araw yung balat niya. Kasing itim na nga siya ng kapi. Eh madumi yung katawan tapos mahaba yung buhok niya. Mukhang malagkit pa nga tsaka buhagag na hindi sinusuklayan eh. Basta madungis siya. Naalala mo ba kung anong suot niya o kung may bitbit siya? Butas-butas yung damit niya. Kulay puti siguro yun noon pero mukha ng gray sa dumi ngayon. May malaking sako din siya na lalagyan ng mga kalakal niya eh. Ba't mo ba natanong? Kilala mo ba siya? Naalala ko lang yung napag-usapan namin ni Sir Carl na pulubi. Palagi raw yung pag-gala-gala para maghakot ng basura. Baka siya na nga yun. Hindi nga kaya? Gusto ko lang namang malaman mo para hindi ka magulat pag nadatnan mo siya. Pusang gala naman. Pati ba naman sa atin manggugulo siya? Sa harap pa talaga mismo ng shop natin.
Hayaan mo na nga. High blood ka kagad. Madali lang namang iligpit yung mga kalat. Huwag mo sanayin yun. Nakakaya sa mga makakakita. Ano na lang iisipin ng mga customer kapag nakita nila yung mga kalat? Alam mo rin naman na may klase mga paninda natin. Binabalak na nga natin palakihin yung business natin tapos sisirain lang ng pulubing yun. Linisin na lang natin kaagad. Ang sa akin lang naman, wala naman siyang ginagawang masama sa atin. Hindi lang niya siguro naiisip na nakakaabala sa ibang tao yung hindi niya pagliligpit ng mga kalat. Sa tingin ko, hindi naman niya sinasadyang makaperwisyo ng tao. Kapag nakita ko ulit yung mukha ngayon sa tapat natin, makakatikim talaga siya sa akin. Nakaramdam ako ng pagkairita nang malaman kong may isang pulubi ang nagkakalat sa harap ng shop namin. Nasa harap pa man din ng shop ang basurahan namin at hindi talaga kaaya-ayang makita ng mga customer kapag nakatiwangwang ang mga retaso ng kahoy at pera-perasong supot ng plastik sa daanan nila bago makapasok sa shop. Papadudot, nakakahiya kasi sa pakiramdam kapag makalat ang shop lalo na sa mga bigating kliyente tulad ni Sir Carl na may kaya at maraming binibili sa akin. Ayaw kong makita nilang mukhang tapunan ng basura ang shop namin. Sa isip ko ay hindi ko hahayaang magmukhang pipitsugin ang pinaghirapan kong negosyo. Napuno ako ng pagkayamot nang malaman kong paulit-ulit itong nangyayari. Sinabi ko sa sarili ko na kapag makita ko ulit ang pulubing ito na kinakalkal ang basurahan namin ay ipapakita ko sa kanya na hindi siya katanggap-tanggap sa lugar ko. Lingid sa kagustuhan ko ay dumating nga ang araw na mas malala pa ang tagpong nakita ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nasa iisang building lang ang shop at bahay namin. 3 palapag ang naturang building kung saan sa unang palapag ay makikita ang hardware store namin. Ang ikalawang palapag naman ang nagsisilbing bodega. Nasa harap naman ang shop namin ang parking para sa mga customers. May gripo rin sa gilid nito na maaaring gamitin ng mga customers na panlinis para sa kanilang sasakyan. Masaya ako sa kinatatayuan ng shop namin ngayon, Papa Dudut. Marami kaming mga regular customers na mula pa sa iba't ibang mga lugar. Simple, tahimik at masaya din ang buhay namin. Naging routine ko na noon ang magkape at kumain ng pandesal tuwing umaga bago magbukas ng shop. Pero dumating ang araw kung kailan ay bigla na lamang kaming ginulo ng isang tao. Isang araw habang nag-ready ako para buksan ang shop ay isang tao ang nadatnang kong mahimbing na natutulog sa harapan nito. Nakahiga siya sa nilatag niyang karton at isang sako ang nakataklob sa katawan niya. Nang lapitan ko ito ay agad na nag-init ang ulo ko nang makitang eto ang pulubi na nabanggit sa akin ni Sir Carl. Anak ng toko ah! Ginawa mo ng bahay itong shop ko! Umalis ka dyan! Hoy! Naririnig mo ba ako? Masyado ka na nagpapasarap dito ah! O ba't ayaw mo talagang gumising? Hoy! Gumising ka! Hoy! Sabi ko gumising ka dyan! Walang iya naman oh. Ang himbing ng tulog nito ah. Teka nga, makahanap ka na ipampapalo ko sa'yo. Kapag ikaw hindi ka pa bumangon dyan, kakalampagin ko yung mga lata mo. Ayaw mo talaga gumising? Kapag hindi ka pa umalis dito, tatadyakan na talaga kita dyan. Hoy! 1, 2, 3. Gumising ka na sabi. Ano? Masarap bang masiba? Mabuti naman at gumising ka na. Masarap bang matulog dito sa harap ng shop ko? Sige, umalis ka na. Baka maabuta ka pa ng sino, nakakaya. Anong pinagsasabi mo dyan? Hindi kita maintindihan ha. Dali mo, kunin mo na yung mga maruruming gamit mo. Lumayas ka sa tapat ng shop ko.
Ano? Hindi ka ba marunong magsalita? Pipi ka ba? Teka, parang luminis yata yung balat mo Hindi ka masyadong magrasa. Aba, may dala-dala ka pa sabon Sandali lang, dito ko ba naliligo? Ginagamit mo ba yung gripo namin? Ang kapal naman ng mukha mo para gamitin ang tubig ko na walang paalam. Alam mo ba sobrang mahal ng tubig ngayon Ano, nagpapaawa ka pa sa akin? Hindi ako maawa sa'yo. Ikaw ang nagkakalat dito sa shop ko, perwisyo ka. Umalis ka na bago pa mag-init ang ulo ko. Ano ba? Di ka ba marunong magsalita? Hindi kita maintindihan. Magsalita ka nga na maayos. Ba't mo tinuturo yung gripo, gusto mo ng tubig? Humingi ka na maiinom. Maiinom pala gusto mo, Sandali lang, huwag kang aalis dyan, Sakto, nakakabit na yung hose sa gripo. O eto. O yan, tubig para sa'yo. Namnamin mo. Sana mapawi uhaw mo. Lunurin kita dyan Ano, masarap ba maligo, Lulunurin talaga kita pag hindi ka umalis dito. Ano? Layas! Sige, tumakbo ka! Isama mo pati mga basura mo! Huwag ka nang babalik dito! Papadudot na pagtanto ko sa katagalan na ang pulubi na pilit kong pinagsasabihan ay isa palang pipi. Kahit na ano palang pangangatwiran at pagpapaliwanag ang ibigay ko sa kanya ay hindi niya kailanman maiintindihan. Kung may hinayaan man siyang malamang ay tinitikom na lamang niya ang kanyang bibig. Kung meron siyang gustong sabihin at kinikimkim ang mga pinagdadaanan niya. Itinanong ko din sa sarili ko kung may inuuwian pa ba siya o kung nasaan ang pamilya niya. Maaring naligaw siya at dahil sa kapansanan niya ay hindi na siya nakauwi sa kanila at maaari ring pinabayaan na talaga siya para mamuhay ng mag-isa at mamalimos sa kalsada. Papadudot ng panahong yon ay determinado na talaga akong palaguin ang negosyo ko. Naglakas loob akong maglabas ng puhunan at bumili ng mga mamahalin at mapoporma na lighting fixtures o mga ilaw gaya ng chandelier, accent lights at wall lights. Hindi naman sa pagmamayabang pero alam kong lubos na gumanda ang itsura ng shop ko. Pang sosyal at pangmayaman na mga bagong produkto na binalandra ko sa shop ko. Sino mang mapapadaan sa kalye namin ay masasabing malaki ang ginanda nito kumpara sa mga nakapaligid na gusali. Angat ang pwesto ko. Agaw atensyon ng mga nakadisplay na ilaw na sari-sari ang disenyo. Ipinaayos ko pa ang mga nakadisplay, yung nakikita at nahawakan ng mga kliyente ang mahalagang produkto ng aktwal. May pwesto ang materyales na para sa bubong at may pwesto rin para sa flooring o tiles para sa sahig. May mga sample ng iba't ibang klaseng pintura at ang pagkakaiba sa kulay, kintab at tekstura. Positibo ang pakiramdam ko noon na dahil sa mga ipinundar ko ay mas lalo kaming lalapitan ng mga kliyente. Ang hindi ko na lamang hawak sa aking mga kamay ay ang muling pagsulpot ng pulubi. Namamalagi pa rin siya sa labas ng shop ko na parang isang daga, papadudot. Ang presensya niya ang naging panira sa shop ko ng mga panahong yon, papadudot. Dito na naman natutulog tong kumag na to. Yan! Di nasipaan na naman. Kapag hindi ka pa gumising dyan, 2x2 na ipapalo ko sa'yo. Ano? Dito ka na naman matutulog? Ano akala mo sa harap ng shop ko? Hotel? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ayoko nandito ka? Kahit anong gawin mo, hindi ako papayag na pakalat-kalat ka rito sa harap ng shop ko. Iligpit mo na yung mga karton at sako mo at lumayas ka rito.
Oh, ba't ganyan ka makatingin sa akin? Yan na naman yung mukha mo nagpapaawa eh. Hindi mo ako madadala dyan sa paawa effect mo. Alis na! Wala akong pakialam kahit na umuulan. Itatapo ko yung mga gamit mo sa putik. Yung bote mo ng inumin, yung sako mo, at kung anumang hinakot mo, itatapo ko yung lahat. Kung ayaw mo pang kumilos dyan, ako magdadala sa'yo palabas. Ayaw mo talagang kumilos, ha? Halika rito! Di ba sabi ko sa'yo, itatapo ko sa putik mga gamit mo pag di ka umalis? Huwag mo akong hawakan! Ano ba ang baho mo? Umalis ka rito! Tumigil ka! Ang pangit mo umiyak! Wala akong pakialam kung mababad ka sa ulan. Maghanap ka rin mga matutuluyan mo kung may tatanggap sa'yo. Yan ba yung mga gamit mo? Ano ba't tinatayo-tayo mo dyan? Umalis ka na rito! Ano? Di ka rin? Huwag mo sabing wala kang naririnig. Ayaw mo talaga umalis, ha? Oh, ba't ka lumulod sa harap ko? Tumayo ka dyan, nakakaya ka. Baka kung sino pa makakita sa'yo. Benny! Ang isang boses mo! Hindi nga ito yung lugar para sa'yo. Mula sa loob. Hanap buhay namin to. Ano bang ginagawa Lalayuan ako mo? ng mga customer pag nakita ka nila. Benny! Pumasok ka na sa loob. Ako nang bahala dito. Kuya. Oh, hetong payong oh. Pwede bang umalis na kayo rito? Ba't mo binibigyan ng payong yan? Benny naman. Tauhin siya. Sumusobra ka na sa inaasta mo ha. Tigilan mo na siya. Ilang beses ko na kasi pinapalis yan eh. Nakita mo na ngang malakas ang ulan. Hahayaan mo na lang ba siyang maulanan? Hintay na lang nating tumila yung ulan. Nakikisilong lang naman yung tao eh. Ako ba pinalalabas mo mukhang masama ngayon? Para sa atin naman kung ba't ko pinapalis yung kumag na yan eh. Di ikaw na magpalis dyan. Para makita mo kung gaano kahirap palis itong pestig to. Saan ba kasi nagmumula yung galit mo ha? Wala naman siyang ginagawang masama sa atin. Ayoko lang naman mawala ng customer dahil dyan sa dugyot na yan. Alam mo ba nung nagpunta rito si Sir Carl, kita sa mukha niyang dirin-diri siya sa pulubing to? Salot siya sa lipunan natin eh. Baka siya pa maging dahilan ng pagbagsak ng negosyo natin. Ay, nako. Mali bang ginagawa ko para matauhan yung pulubing yan? Hinahayaan ko na nga lang siya minsan eh. Pero habang tumatagal, mas lalo siya namimihasa. Maayos ko siya pinakikiusapang umalis. Hindi siya nakikinig. Pumasok ka na muna sa loob ng shop, Benny. Basang-basa ka na rin eh. Magpalit ka na ng damit at baka magkasakit ka pa niyan. Ay, bahala kayo. Magpatila ka na muna ng ulan, ha? Huwag mo nang pansinin yung asawa ko. Pagkatila ng ulan noong araw na binulyawan ko ang pulubi ay sinilip ko ang basurahan namin. Nabawasan na ito ng mga karton ngunit maayos nang nasa loob ng basurahan ang mga basura. Regular ko pang minanmanan ang basurahan namin upang linisin ito dahil nasanay akong kinakalat ito ng pulubi pero araw-araw ay inaabutan ko itong nasa maayos ng kondisyon. Nakaramdam ako ng kirot sa aking konsensya pagkatapos ng araw na yon na pinagalitan ko ang pulubi, Papa Dudut. Akala siguro ng mga tagapakinig ng inyong programa ay masama akong tao. May puso naman ako at hindi ko gustong nagpapaiyak ng iba. Kaya lang nang panahong yon ay nangingibabaw ang irita ko sa pulubi pati na ang kagustuhan kong magpasikat sa mga customers. Sa kabila ng paninigaw at pananakit ko sa pulubi ay nagpatuloy pa rin siya sa pagtulog sa harapan ng shop hanggang sa nakagawian na niya ito. Tuwing nakikita ko siya noon ay palagi ko siyang pinapalayas. Kapag gising na siya sa umaga ay natatanaw niya akong papalapit ay nagkukusa na siyang umalis para iwasan ako. May mga araw din na pagdating ko ng shop sa umaga ay wala na siya pero alam kong nanggaling siya doon dahil sa iniwan niyang karton. Palagi kong itinatapon ang kanyang higaan tuwing nakikita ko ito para ipahiwatig na ayaw ko siyang bumalik pa. Ang nasa isip ko noon ay nararapat ang ginagawa ko. Nang ibang taong nasa kalagayan ko ay ganito rin malamang ang gagawin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nasanay na ako noon na palaging nagliligpit ng kanyang hinihigaang karton. Hanggang sa dumating ang araw na natigil na lamang ang paglatag ng karton sa harap ng shop. Wala na akong higaang karton na nililigpit. Bakante nang muli ang puwang sa harapan.
Lumuwag ang espasyo at wala nang sinumang nakatambay pa rito. Nung una'y natuwa pa ako, ang nasa isip ko ay sa wakas ay natapos ng kalbaryo ko. Kusa nang lumisan ng pulubi at hindi na sasakit ang ulo ko sa pagpapalaya sa kanya. Hindi ko na poproblemahin pa ang pagsulpot niya. Bumalik ang aking customer na si Carl para muling bumili ng materyales. Matapos ang aming transaksyon ay napatayo na lamang ang balahibo ko nang ikwento nito. Ang isang bagay na kinagulat ko ng labis, Papa Dudut. Good morning, Benny. Sir Carl, good morning din po. Kamusta na po kayo? Kailan po kayo ulit bumalik Okay lang naman ako. Ganda na ng shop mo Lumaki ang espasyo at marami na rin nakadisplay ng materyales. Maaliwalas din ang mga ilaw na ginamit mo dito sa hardware mo. Opo, di ko po tinipid ang mga pinadagdag ko. Sinigurado ko magiging maayos talaga ang shop. Ngayon lang kasi ulit ako nakadalaw sa'yo kaya ngayon ko lang nakita mga pinagawa mo dito. Oo nga po Marami na rin nangyari mula nung huli tayo nagkita. Naku, sinabi mo pa. Ano po sa inyo ngayon, sir? Patapos na ang ginagawa naming residential unit. Gusto kong tingnan ng mga klase ng ceramic tiles na meron ka para mapagpilian ko. Sige po. This way po para sa tiles namin. Nasa kabilang kwarto po. Bago po itong klase ng tiles namin. Maputi pero hindi dumihin. Kung para sa living room naman, may mga magagarbong pattern kami na madaling bagayin sa classic na design sa bahay. Kung ang hanap nyo naman… Sir Carl, ayos lang ba kayo? Oo naman, ayos lang ako. Parang matamlay po kayo Pagod lang siguro. Wala rin kasi akong maayos na tulog Parang ang stressed po kayo. Hindi ba dapat masaya kayo kasi patapos na yung project nyo? May pinagdadaanan po ba kayo? Hindi naman sana nangihimasok ako. Pwede po bang malaman kung may nangyari sa inyo? Ay, sa totoo lang, meron nga. Ano pong nangyari, sir? Sa atin na lang to Di kasi talaga namin to pinagkakalat. Di pa nga namin alam kung paano sasabihin sa may-ari ng residential unit yung nangyari. Baka kasi kung anong isipin nila May hindi kasi magandang naganap. Mukhang seryoso po yan Naaalala mo ba yung pulubing sumunod sa akin dito sa hardware mo noon? Yung taong grasa? Opo. Sa katawan at muka. Ginulpi siya, Benny. May saksak din sa bandang tiyan niya. Nakakalat ang dugo sa mga sako ng buhangin namin sa construction site kung saan siya tinapon. Ibig sabihin, pinatay siya? Sino namang gagawa nun? Paano niyo siya nakita? Yung mga trabador namin ang unang nakakita sa kanya. Tinapon yung katawan niya sa likod ng mga sako ng buhangin. Grabe naman yung ginawa sa kanya. Kailan niyo po siya natagpuan? Nasaan po yung bangkay niya? Nung linggo. Sa ngayon, nasa punerarya pa rin yung bangkay niya. Hinihintay nila kung may pamilyang magke-claim sa kanya. Hindi ko maisip na may makakagawa nito sa kanya. Mga walang awa. Baka pinagtripan siya. Nakakatakot na ang mga tao ngayon. Kayang-kaya nilang pumatay nang wala lang. Kaming lahat sa site, puro mga wala sa wisyo na nagtatrabaho dahil sa nangyari. Ay, tuwing gabi, bago ako matulog nai-imagine ko pa rin yung ginawa sa pulubi. Di ko mabura sa isip ko yung itsura niya. Nakaramdam ako ng paninikip sa aking dibdib nung malaman ko ang nangyari sa pulubi. Kahit saang anggulo tignan ay mali ang ginawa sa kanya. Sino man ay magugulantang sa ganitong klase ng balita, Papa Dudut. Naalala ko na may CCTV akong pinakabit sa harap ng shop at napagpasyahan kong silipin ang nilalaman nito sa mga nagdaang linggo. Matyaga kong pinasadahan ng bawat araw na nasa video. Habang pinapanood ang CCTV ay nadiskubre ko na tuwing gabi kapag nasa kwarto na kami ng misis ko ay bumababa pala ang dalawang anak ko at palihim na binibigyan ng pagkain ng pulubi sa labas ng shop. Sa iba pang video, 2:00 ng madaling araw ay nakita kong nakahilatang pulubi sa may maaninong bahagi ng shop nang biglang may dalawang lalaki ang dahan-dahang lumapit dito.
Nakasuot sila ng itim na damit, may tela na nakatakip sa kanilang ilong at bibig. Mahirap maaninag ang kanilang mga mukha sa video. Ilang minuto rin na umaligid ang mga taong ito. Ang 4 na lalaki sa shop bago nila tinangkang pasukin ito. Hindi pa man nila nagagawa ang plano nila ay nagulat sila nang makita nila ang pulubi na lumapit sa kanila. Agad na kumuha ng nakakalat na 2x2 ang pulubi at akmang susunggaban ng mga lalaki. Nagsitakbuhan kaagad yung dalawa sa 4 na mga lalaki tapos ay mukhang papalagpasan na yung dalawa. Buti na lamang at hindi nila tuluyang pinatulan yung pulubi at nag-decide ng umalis at hindi na sila bumalik pa ng gabing yon. Pagkalipas ng ilang araw ay bumalik ulit yung 4 na lalaki at sa pagkakataong ito ay may dala na silang malaking sako. Makapal na lubid at patalim. Hinanap nila ang pulubi at agad siyang iginapos habang natutulog sa harap ng shop. Sinubukang manlaman ang pulubi pero nabusalan ang bibig nito, nakatali na ang mga kamay niya at pinagsusuntok siya hanggang sa siya'y hinimatay. Binalot sa sako ang katawan ng pulubi mula ulo hanggang bewang at binitbit siya papalayo ng shop. Sa sumunod na araw ay natagpuan na nga ang mga labi nito sa construction site ni Sir Carl. Lubos na nanghina ako sa pinanood ko, Papa Dudut. Nanginginig ang mga tuhod ko at nanlalamig ang mga palad ko habang pinagmamasdan ko ang CCTV footage ng pulubi at kung paano niya binantayan ang shop ko mula sa mga kawatan. Nakaramdam ako ng paghanga sa katapangan ng pulubi. Naantig ang puso ko sa ipinakita niyang malasakit para sa pamilya ko. Nang araw ding yon ay bumalik ako sa silid naming mag-asawa at ikinuwento ko sa misis ko ang mga nangyari sa pulubi. Hindi ko napigilan ang bugso ng damdamin ko habang sinasalaysay ang ginawa ng pulubi para sa amin. Sige, Benny. Iiyak mo lang yan. Hindi ko akalain. Hindi ko talaga alam. Akala ko makulit lang yung pulubi kaya ayaw niyang umalis. Akala ko peste lang siya sa buhay natin. Wala naman sa ating may gusto na mangyari yun. Naging biktima yung pulubi ng masasamang tao. Wala tayong kasalanan doon. Kung di pa sinabi ni Sir Carl yung nangyari, wala akong kamuang-muwang. Masaya pa ako na hindi ko siya nakikita eh. Pinatay na pala siya. Masama talaga ang ginawa sa kanya ng mga hayop na yon. Hindi rin ako makapaniwala na kaya nilang gawin yon sa isang inosenteng tao. Nasilaw sila sa mga bago nating display na mamahalin. Akala siguro nila makakanakaw sila. Tinangka nila tayong looban pero napigilan sila nung pulubi. At dahil doon binawian nila ng buhay yung tao. Sapat bang kapalit yon para sa mananakaw nila? Ang sama-sama ako sa pulubi. Sinigawan ko siya. Kung ano mga pinagsasabi ko sa kanya. Sinaktan ko pa siya. Tinadyakan ko pa. Halos wala akong pinagkaiba sa mga pumatay sa kanya. Huwag mong sabihin yan, Benny. Kilala kita. Mabuti kang tao. Kahit kailan hindi ka makakapanakit ng kapwa sa ganung paraan. Ginawa mo lang noon ang sa tingin mo ikakaayos ng hardware natin. Hindi ko talaga akalain na kung sino pa inalipusta ko, siya pang poprotekta sa atin. Naging kapalit pa yun ang buhay niya. Puro sama lang ng loob ang binigay ko sa kanya. Tapos ito pa ang kabayaran niya sa atin. Siguro nga pwedeng naging mas mahinahon sana ang pagtrato mo dun sa pulubi. Nasaktan na rin ako para sa kanya nitong huli na nakita natin siya. Humahagulgol na siya, tagmamakaawa sa'yo na wag mong ituloy ang pananakit mo sa kanya. Sa totoo lang, lumaki talaga ang ulo ko. Proud ako sa sarili ko na lumalakas ang kita natin sa negosyo. Kaya taas noo ko. Hindi ko namalayan na lumiliit na pala ang tingin ko sa iba na mas mababa sa akin. Yumabang na pala ako. Nakalimutan ko na magpakumbaba. Patawarin mo na ang sarili mo, Benny.
Malamang pinatawad ka na rin niya. Kung tutusin, sa lahat ng sama ng loob na binigay ko sa kanya, kayang-kaya niyang hayaan lang yung mga magnanakaw na pasukin ng tindahan natin. Kung nagkataong di siya natutulog sa tapat ng shop, kung kusa na siya lumayo sa atin, malamang nalooban na tayo. Oo nga. Ang masakit pa sa akin, pinili ng pulubi na manatiling matulog sa tapat natin nang hindi ko alam ang tunay na dahilan. Akala ko wala lang siya ibang matuluyan, na gusto lang niya sa lugar natin dahil malinis at may tubig sa mapagkukuhanan. Hindi ko man lang namalayan na bumababa pala ang mga anak natin tuwing gabi para pakainin siya. Nagmagandang loob lang sila sa kanya at pinakitaan siya ng kabaitan. Natutunan ng pulubi na mahalin ng mga anak natin. Napasaya nila yung pulubi kahit sandali. Ang babait ng mga anak natin. Sana nagsabi sila sa akin na pinapakain nila yung pulubi. Kanino pa ba naman sila nagmana ng kabutihan ng loob? Diba? Siyempre sa tatay nila. Siguro konting hinay lang sa negosyo. Yang pagiging mainitin ng ulo mo, nanggagaling yan sa stress mo sa hardware. Masyado ka na kasing nasusubsob sa trabaho at nakakalimutan mo ng bigyan ng oras ang mga bata. Namimiss ka na nga ng mga anak natin, Benny. Salamat darling. Pinapalakas mo loob ko palagi. Ako na pala magsasabi sa kanila tungkol sa pulubi. Hindi pa nila alam na wala na siya eh. Wala na silang aabutan na makakain tuwing malalim na ang gabi. Dapat lang nilang malaman ang nangyari sa kanya. Papadudot nagpunta kaming mag-asawa sa punerarya para hanapin ang pulubi. Hindi raw nila matunto ng pamilya nito. Nang mga oras na yon ay gusto kong magbigay pugay sa pulubi at magpakita ng respeto sa naging buhay niya. Nagkusa akong sabihin sa mga nasa punerarya na aakuin ko na ang pagpapalibing sa pulubi. Sa huli ay pinalibing ko ang katawan ng pulubi sa pampublikong sementeryo. Pagkatapos nga ng insidente ay nagtungo ako sa mga pulis para ibigay ang CCTV footage sa kanila. Nagbabaka sakali ako makatulong ito para mahanap nila ang dalawang salarin upang maiwasang maulit ang ganitong insidente sa tindahan at pinataasan ko na kagad ng bakod na nakapaligid sa building para siguraduhin hindi maaakyat ng sino mang magtangka ng hindi maganda. Pinagawan ko pa ng bakal na gate ang pintuan ng tindahan namin para mahirap pasukin ng kung sino-sino. Hindi na natatanaw ang loob ng shop kapag sarado ang tindahan. Hindi tulad ng dati na nakikita ang mga kagamitan sa loob dahil pinagyayabang ko ang mga paninda ko. Papadudot ang pulubi ay parang hangin na sumulpot at nawala lang ng ganong kabilis. Tuwing pagsabit ng may naging palayaw din siya na ibinigay sa kanya ng mga anak ko na siyang pinalagay namin sa kanyang lapida. Paumanhin na hindi ko maibabahagi sa inyo ito dahil gusto ng mga anak ko na sa amin na lamang yung pangalan na ibinigay namin sa kanya. Napagtanto ko na hindi nagsabi sa akin ang mga anak ko na pinapakain nila ang pulubi noon dahil malayo ang loob nila sa akin. Mula noong insidente tungkol sa pulubi ay sinikap kong bigyan ng oras sa mga anak ko. Ipinaramdam ko sa kanila na proud ako sa kanila lalo na sa kabutihan ng loob nila. Malaki din ang pinagbago ko mula sa insidenteng yon. Pinili ko ring gumawa ng kabutihan sa kapwa. Mula noon ay hindi ko na kinakalimutan na tumulong sa aming simbahan tuwing may feeding hirapan sa kanilang buhay. Sa kasalukuyan, ang pamilya lang namin ang nakakaalam tungkol sa pulubi at sa ginawa niya para sa amin. Matagal kong hindi kinikwento sa ibang nakakakilala sa akin dahil alam kong may kasalanan ako sa mga nangyari. Papadudod sa paglipas ng maraming taon ay hindi ko pa rin masabing lubos ko nang napatawad ang sarili ko pero dahil sa pamilya ko ay natutunan kong tanggapin ang mga nangyari. Ang nangyaring ito ay naging daan para mas mapalapit ako sa mga anak ko. Kaya may kapayapaan na sa puso ko. Sana'y magsilbing aral sa ibang tao ang pinagdaanan ko. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng aking kwento sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Benny. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
97.1 Forever!